Alright, Alright, nandito kami ngayon sa waiting shade ni Sir Noel, Golden Bright House. Ayun. Ito yung aso ni Sir Guba po. Ayun, Patrick Guba. Shoutout sa iyo, Sir Patrick. Ayun okay na, sir. Dali excited ka mo. Okay, tira. Puro ba ito lang ay aso yun, sir? Lalaki sa labong ba? Iurino sa bulong-bulong na. Maguluyan talaga. Pero nagbago na to, sir. Sabihin na mo kung na ito. Wala sigit na mo. Pero natan alam masyado kasi na. Bibilis ah. Bilis. Kiss mo. Wala mo mapapalumagan na tampula. Nagpapalumagan ang makakalobet. Kiss mo. Kiss, hindi sampa, kiss. Kiss hindi kayo. Bayang mo na naman. Right, Nakindot na ba ka na, relax. Yun, gusto na po ng babae. Wala na siyang relax. Wala na nga hawak eh. Good. Good boy. May nagyabit pa yun. Ina, parang iba naman yung aso. Ayong ito. Iba to ano, Ano yung bunso mo, sir? Oh, lugla oh. square face. Ito si square face. Yung Reno, sa Magasyon, yung Reno.